Dahil dun sa mga ayaw magpatalo, takot mawala sa pwesto, takot at ayaw ipapubaya dahil akala nila sila lang ang magaling. Yan. Tiyak. Maglalagay na ng mga piso sa noo ng butante yan. Minsan di natin nalala, hindi natin maunawaan kung bakit. Wala naman tayo sa panahon ng mga Hari Reyna na ika nga, yung political ascendancy, yung iisang pamilya ang maghahari. Wala tayo doon sa panahon na yun. Panahon na tayo na may karapatan ang mamayan mamili ng kanilang mga leader. Kaya pag sinabing your time is up, tapos na ang term mo, you have served the people, paubaya mo naman sa iba. Paubaya mo dun sa baka may kakayanan din. Ngayon, kapag walang nagawa, pwede saka ka bumalik. Hindi yung di malaman kung kapit toko o ano ba meron sa posisyon na yon at hindi mabitaw-bitawan. Baguhin na lang kaya natin ang rules ng COMELEC. Baguhin na rin natin ang konstitusyon. Kung sino mahalal sa posisyon hanggat buhay pa, hanggat may mahabang linya ng pamilya, wala nang alisan. Huwag na rin natin lagyan ng halalan kaya. Ayaw niya rin lang naman bumitaw. Dinadar niya na rin lang naman sa pera. Huwag na tayo mag-eleksyon. Minsan, yan ang sistemang inabuso na sa ating bansa. Yung political dynasty. Hindi natin maintindihan kung bakit naayakap natin ang maling sistema. May constitution tayo, meron tayong mga, may COMELEC tayo. Binabali pa natin yung sistemang yun just to stay in power. Is it because of the power or is it because of the service to the public? Yun ang katanungan natin malimit. Doon sa mga nanonood sa atin ngayon, sa ating Facebook Live, live na live po tayo, magpadala kayo ng inyong komento. Pwede kayong magkomento dyan. Ito ang tanong ko. Tanong din ng marami. Siguro, tanong na rin ng marami to. Ano ba talaga? Is it because of power? Is it because of money? Or is it because of public service? Ano ba talaga? At ayaw nyo na mawawala sa posisyon. Ang katwiran sa political dynasty ninyo, maganda track record, mahal kayo ng tao, huwag tayong maglokohan. Huwag natin linlangin ang taong bayan sa mga katwirang ganyan. Dahil kung talagang mahal kayo ng tao, play it fair. Huwag niyong gamitin ang kaba ng bayan just to have an advantage para makatapal kayo ng piso sa noo ng butante. Ginagamit niyo mismo pera ng bayan, pera ng taong bayan na pinagkatiwala lang sa inyo. Huwag niyong gamitin sa pang-utang na loob ninyo dun sa mga butante.
Marapat lang na magbigay kayo sa mamayan. Marapat lang na ibalik ninyo ang serbisyo sa mamayan dahil pera nila yan. Buwis ng taong bayan yan. Hindi dapat tanawin na utang na loob. Mas tatanawin pang ang utang na loob ng mamayan kung ang pondo na, ng bayan, yung kanilang buwis ay nakikita nila na inilalagay sa maayos, sa mapapakinabangan ng bawat tao at hindi yung gagamitin na pang epal, lalo na pagdarating ng eleksyon. So sa ating mga viewers, pwede kayo mag-comment. Ang tanong, ano ba meron sa posisyon? Ba't ayaw bitawan? Tapos na ang termino, imbis na ipaubaya sa ibang pwedeng maglingkod, ahatak ng kamag-anak, kahit hilaw pa. Sasabihin nila, hinog na. Oo, pamilya nyo, nasa ilang dekada nang nasa politika, maring sabihin hinog na. Pero, bilang doon sa posisyon na may iwan, kabago-bago pa lang. Ang taas na ng nilundag.